Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Wala na, ano ka? So ayan, makulay na buhay mga kabeli. Nasa palengke tayo ng Baliwag. So meron tayong racket ngayon. Racket ang tawag ko na eh. Na yan mga kabeli, nanay ni Ruena Putstugong. Yan, kapatid ni Mamita. Napakabait na supporter natin. Nay, una na po ako, pasok muna ako. Okay mga kabeli, mamimili na tayo ng ating kailangan. Nanay, bye bye. Yun oh. So makikita na naman tayo ni Ate Violi. Ate Violi, yan, Diego TV Gonzales. Shout out sa'yo pare. Mga pwede punta tayo kay Ate Violi. Nandito kaya? Mawawala si Ate Violi ah. Dahil nagtitinda. Nanay. Lalaki ng ipon na. Magkano sa ipon? 550. Patay tayo dyan. Malaki. So, roast beef, mixed seafoods. Magkano kilo? Naku, lalaki. Maganda naman. Nalakutan na ako. Lagi ko nanonood. Sigat na ako sa ano mo sa kalanting. Wala si Ate Violi. Nagpunta ng Batangas ako. Very bad ka. Isa't kalahati mo. Wala kang ano, wala kang pusit. Ang puset. So mga beli, 500 ang kilo. 550 yan kahapon. Yung nasa taas, magkano? 550 yan. 550. Mahal ah. Magkano sa taong? Ako, 130 na lang. 130 na lang ako. 2 kilo na. Hindi, isa't kalahati lang. Ah, belly puset, ang mahal ng ipon. Taas. Kanina meron ka. 50 lang. Wala, may makukuha pa kaya ang puset? So sa mixed seafoods mga belly. Tapos pengi yung tong. Pengin dalawa. So mga belly, ang order natin, roast beef 3 kilo, 5 kilos, mixed seafoods 3 kilos, cordon bleu, isang carbonara. 2 kilos. Balik. Punta ako ng bungos ko. Ay. Nasa bungos ako, kumain ako sa kutse. Balikan ko ah. Parang nakabuka na. Ay, hindi. Magandaan sa liwa eh. Oh, chepo. Pakita mo sa vlog. Tama. Okay, sige, okay yan ah. Balikan ko. Hanap lang ang puset. 500 yung ipon. Ay sorry, wala si DJ ah. Puset. Ipon, puset. Wala yung lumot, 9. Ano na, sigarin? Lumot.
Lubo na. Una lang po. Ito pwede. Pusit lumot. Mga kabeli, pag wala tayo nabiling pusit lumot, hanap tayo, umuulan ata. Ate, magkano sa baka? 380 po. 380. Tingin ako 3 kilos. Ay, ayoko nyo na. Tapos ma. Malito din. Ano po gagawin? Di ba pwede to? Pwede. Gusto mo yan? 3 kilos. Yan lang. Kuya, ano bang sa Facebook? 120 lang. Belly 380. Ang Facebook ko. Facebook mo. Facebook? Baka You- nandun ako eh. ano? Baka YouTube. YouTube ba? Facebook yan. YouTuber ako. Oo, nagpo-post din ako sa Facebook. Kaya lang pag hindi mo naman ako friend, hindi mo rin makikita. Angelo Sigwa. Angelo Sigwa. Sigwa? Okay. GUA? Oo, pero kung YouTube channel, eto KABELLY. Ano? KABELLY. Lapit ko. Okay. KABELLY, may baka na tayo, 3 kilos. Ganda pag isama mo nga doon sa akin. Yun. Hipon, ito medyo maliliit sa ano. Nay, magkano po set? Hindi 80, hindi 60. Ne. Nay. Hindi 60. 350 na po. Sige na, ipengi ako. 350 ang puset. Nay, may malalaki ba? Mana rin. Alis ka sa tasang. 30. Nanay, malalaki puset. Kagagawa ko lang ah. Sa kilo lang ba na? Set kalate. Ano ba? Pusit na lumot o? Lumot. Yung Lumot malalaki. ba? Malalaki. Ito mga belly lumot, masarap yan, malambot. Set kalate. Nanay, magkano? Nay, anong tawag sa isda na to? Ayun. Yung masarap yan, ano? Pinaksiw. Pinaksiw. Yung patitinik mga belly, mga kain mo. 520. Nek. Hey, nice, salamat. Gaano ba rito ate? Wala natin. Okay mga belly, kompleto na yung mixed seafoods natin. So gulay na lang.
Ganda, kasama mo nga. Magkano yung sa'yo? 990 lang po. Ha? Bayaran na natin para dire-diretso na tayo. 990. Thank you. Balikan ko. Belly, punta tayo kay Mark. Si Marky Boy. Na-miss natin si Marky Boy. Yan, palengke ng Baliwag mga kabeli. Marky Boy, basta na? Sana po. Ito kailangan ko eh. Pwede ba ako dyan? Happy birthday. Thank you. Ilan ba? 3 kilos, tal. 3 kilos. Tingnan natin. Teka lang, order kasi dyan. Ngayon na ba yan? Oo. Gagaya ko lang. Sige. Gawa mo ang 3 kilos ha. Sige. Nanay, good morning. Good morning. Bacon, mushroom, Mushroom na ano? slice, isa. Laki. Bacon, mushroom. Ilan ito? Isa lang. Nestle cream. Data? Okay mga kabeli, grocery muna tayo. Opo. Kabeli, nakapag-grocery na rin tayo. So sa gulay naman tayo. So time check tayo, umalis tayo ng bahay ng alas 5. So 5:40 na po ngayon. Gano 1/4? 40. Naipasama ako kay Mark. Thank you. Mga belly, sa gulay na tayo. Ate, may fresh milk po kaya? Wala eh. So sa Alphamark lang meron na mga belly. Sa palengke kasi madalang yun gawa ng lifestyle sa ano niya, medyo matagal. Ate, may fresh milk kaya? Fresh milk. Belly, kay Ate Beck. Ate Beck, good morning. Ay, kuya, morning. Kuya Alvin, hindi kita napansin. Konti lang. Musta ka na? Bente. Tingnan mo. Nakaano ka po? Sila wala kahapon. Televised ka nito. Oh. Yan, okay na yan ate. Wala celery meron. Konti lang ate. White onion. Konti lang, malalagay. Ate, magkano ngayon ang carrots ate? Alin ba? Yung carrots. Carrot? 90 na lang. 90 ang kilo. Yes. Okay na to? Saka to pengi ako. Saka ko na dito. Ay, tapay talong niya anak ko. Tapay talong niya. Parang wala masyado namimili ano. Madalang. Kilo ba ito? Bilay niya tester. Ay, sagilid mo. Sa Baguio Beans mo magkano? Ano yung bisa kanya? Ay, bisaklet mo. Sige. Okay. Mga kabeli, nakabili na tayong gulay. Yan, ayos na. Ang tao. So balik na tayo kay Mark. So ginagawa na ni Mark yung order natin mga kabeli. Ito yung bulyo.
Hirap din sa palengke mga kabeli. Madaling araw ang gising dito. Ate, may fresh milk kaya? Walay. Dahan tayong Alphamark mga kabeli. Kaya tingnan mo. Ate, may fresh milk? May hindi siya, tapos may ano siya. Wala. Walay. Kahit isang fresh milk lang sana. Ate, may fresh milk ka? Hello. Tayo. Pabili na kayo, baboy. Yung baboy. Agkakilo ng baboy ngayon. Baboy daw, te. Hindi, tanong lang magkano. Vlogger. Okay mga kabeli, wala tayong baboy na bibilin kasi ngayon. Mark, okay na? Ay, ginagawa pa lang ni Mark. Okay. Mga kabeli, hintayin lang natin. So mga kabeli, kailangan manipis po yan. Ayan. Ginagawa ni Mark para yung pagbilot ng cordon bleu. Maganda. Tapos yan. Pagkita natin Marky Boy. Sige po. Yan. So nakadibone yan tol. Opo, nakatibong. Ang galing eh. So yan, sa mga gustong gumawa ng cordon bleu, ganyan. Kailangan ganyan kanipis mga kabeli. Meron pa po. Meron pa naman. So chicken breast yan mga kabeli. Ito yan. Mark, magkano sa pa? 100 po. Magkano kilo ngayon ng manok natin? 170. 170, yun. Mga belly, mataas talaga yung ano. Eh sa ulo leg na to, magkano? 100 po. 100, ayun. Ate, baka gusto mo mag-shoutout. Kailangan manood ka sa akin. Ayun, 170 mga kabeli yung manok natin, half plate. Yung baboy, 380 pa rin, ano? 380 to 400. 380 to 400. Alas ganun din, sa Riot, ganun din. Okay na yan. Okay mga belly, okay na tayo? Nay, okay. Kasama. Wala eh, mga natutulog eh, mga pagod, di ko sinama eh. Puyat ka So mga kabeli, sa magtatanong, yung mga team kabeli natin, pagod po sila. So pinabayaan natin silang matulog. So pag uwi natin, doon natin sila gigisingin. Magluluto na. Apo, magsiset pa Ay, yun. nilista mo o baka? Apo. Okay na, kuhanin ko na na eh. Sige. Ibibigay. Hintayin ko lang si Mike. So yan, fresh milk na lang kulang natin mga belly. So breadcrumbs meron tayo sa bahay. So mga belly, tapos na tayo na malengke. Pauwi na tayo. Bye. Ayun, shout out kay Mark, napakabait. Uwi na tayo mga kabeli. Boss, ate, pabili nga ng ano, canister na lagay ng sauce, yung bilog. Malaki. Isa. Magkano yan? 45. Yan na po ba ang dating ng citro nung ano? Cup? 45. Lahat ganyan na? Thank you. Morning po. Vlog? Opo. Wag ng gugag. Ay, salamat. Kaya pa yung isa. Ay mga bede, diretso na tayo sa bahay. Shine. So time check, alas 6 na ng umaga mga bede. So kailangan mga 10:30, wala na tayo sa bahay, nasa delivery na tayo. So Apalit,
Apalit, Pampanga ang deliver natin. Mas malapit kasi dito sa Bulacan ng Apalit kaysa sa manggaling tayo sa Arayat. Opya. Yun o. 6 AM. So umalis tayo, gumising tayo ng alas 4. Nag-download ng video. And then ngayon nasa Palengke naman tayo. So 5 AM nandito tayo sa Palengke. Gusto na melon, no? Traffic. So night market. Yan. Okay mga kabeli, kita-kita tayo sa bahay. Thank you. Okay mga kabeli, so nandito na tayo sa bahay. Gising na yung mga team kabeli natin. Ayan. Jepoy, oh. Morning, morning Jepoy, Jepoy. Paring Team Point. Ngayon nagwawalis. Poy, cordon bleu, seafood mix, roast beef, saka carbonara. Okay. Nagkape na kaya? Dito na si Boss Jambol. Si Boss Jambol. Okay, labas natin yung sasakyan. So yan mga kabeli, nagsiset na ang Team Kabeli natin. Yan, ang menu natin, roast beef, mixed seafoods, carbonara, cordon bleu. Nandiyan pa yung ano, breadcrumbs doon, marami tayong ano. Okay mga kabeli, tayo almusal natin. Order tayo kay Nanay Nene sa labas. Shoutout Nanay Nene. Ayan po, pansit, tapos itlog. Tapos nagtitimpla ng kape si Poging Jampol. Yan na. So time check, 6:30 ng umaga. Okay, kailangan mga 10:30 tapos na tayo. So para maisakay uli yung gamit, tapos biyahe uli ng Arayat. Hey. Wala ka na kay par. Jepoy. Mga butas na yung tolda natin, tol. Kailangan ng mano. Ayun. Okay. Sige, pag ano, schedule na natin yan. Okay mga kabeli, panoorin nyo po kami. So yung mga ibang mga recipe natin, kung gusto nyo matutunan, balikan nyo po yung mga ibang video natin. May mga tutorial tayo sa gagawin natin ngayong araw na to. Thank you. So mga kabeli, sabi ko nga po kanina, sa lahat ng gusto matutunan yung aking recipe, roast beef, carbonara, saka cordon bleu, mixed seafoods. So mga kabeli, may step by step akong tutorial. Balikan nyo lang po yung mga video natin, mga nakaraan. So ito mga kabeli, nakasalang na yung ating
Roast beef. Yun, nagmamoist. Roast beef, oh. Tapos yan mga belly sauce na lang yan. So, ang deliver natin, Apalit, Pampanga. Sino yung sponsor natin, cameraman? Ay, hindi pala yung sponsor to mga belly. Order pala to. Ayan na, from Florence Medina. Yan na, Florence Medina from Denmark, USA. Yan, shoutout po sa inyo. Yan, no. So, naka-ready na yung lulutuin natin. So, takpan mo muna, John Paul. Itong ano tol, hipon, squid. So, meron tayong 3 kilos roast beef, 5 kilos mixed seafoods, 3 kilos cordon bleu, carbonara, 1 kilo. Yan mga kabeli. Thank you, thank you. Against the light. Itong pogi mo ngayon. Thank you mga kabili. Tuwan-tuwa ka bago na cellphone mo ha. Thank you po. May washing machine ka pa. May blower. May blower para hindi mainitan habang naglalaba. Parang yung matindi dyan. Tata po, regulative bless. Yan. Hindi sa akin. Pinagpaguran niyo yun. Mga kabili. Yan mga kabeli ha. Si ay parang Gimpi ha. Magagawa po daw ng yelo at magtitinda. Shoutout niya. Tita Celia Baki. Yan. Dito sa Labaki, Hello po, Sir Tita Dave, Celia salamat Baki. po. Thank you Salamat po. Yan na, Tita Celia Bagay, mga business nila ay medyo nabisi kami. Hindi na si Kaso, lalo na si Jepoy. Yan, si Kimpi, okay pa naman. Si John Paul, yan na kumikitang kabuhayan dahil nakatutok naman doon yung nanay niya. Si Michael, okay pa rin kay Michael. Sila Michael, tita, nagtitinda pa rin. Si Kimpi saka si Jepoy, medyo, alam niyo na po, nabisi. Tapos may mga anak silang maliit, di masyadong natututukan ng oras. Tapos mga kabeli, so yan mga kabeli, napakaganda ng umaga natin. May nagpadala ng cake dito sa bahay. Yan, salamat po kay Mayor School ng Bustos, Bulacan. Pinadalan tayong cake. So ayan mga kabeli, oh. Happy birthday from Mayor School. Tignan natin mga kabeli. Salamat. Shoutout kay Ate Ellen saka kay Kuya Roy Musni. Ayaw mabuksan. Yan, shoutout kay Marvin Mariano. Yan, saka kay Ivan. Yan, shoutout sa inyo. Ayaw ha? Kuha ang isa dyan po ay. So yun, oh. Yan, natutuwa ako mga kabeli. Pinadalan tayo ni Mayor School ng cake. So, thank you Mayor School ng Bustos. Maraming salamat po at naalala niyo po ako ngayong kaarawan ko. So thank you Marvin Mariano, maraming salamat. Ivan De Guzman, thank you sa inyo. Mayor School, salamat. Kabeli, start na tayo. So gagawa na tayo ng mga sauce na kailangan natin. So kailangan natin ng sauce ng cordon bleu. Ano ba? Roast beef. So carbonara. So yan, gagamit lahat tayo ng gatas. So white sauce mga kabeli. Maglalagay tayong konting harina, pampalapot natin. So yung harina mga kabeli, tutunawin nyo lang sa butter. Kundi pa. So yun, paubos na naman yung gasol natin. Maubos lahat yung gasol natin. So mahal ng gasol ngayon mga kabeli. Mga kabeli, maglalagay tayong fresh milk. Para sa sauce ng cordon bleu. So unahin natin cordon bleu. Meron tayong dalawang chicken cubes, black pepper. So sa mga gusto malaman po yung ating recipe nito, balikan nyo lang po yung mga luma natin video. Nandun po yan, step by step. So nestle cream. So 3 kilos cordon bleu ang gagawin natin mga kabeli. So time check tayo, 9 AM ng umaga. So isa't kalate, dagdagan natin. So ito mga kabeli, pag lumamig to, lalapot na po yan. Dagdag pa ng konting paminta.
Ayan mga kabeli, nakita nyo lumalapot na po siya. So ito yung mga sauce na ginagawa natin madalas. So ngayon pinakita ko sila. Pero yung main ingredient, mga cordon bleu sa roast beef, yan naman hindi natin napakita dahil may step by step tutorial na tayo doon. So ito mga kabeli, pang cordon bleu. Pag roast beef, white sauce po ang roast beef natin. White sauce ang roast beef. Pero may mushroom yan. So, beef naman ang gagamitin natin doon. Okay mga kabeli, carbonara muna tayo. Yan. Lalagay tayong konting cooking oil mga kabeli. Tapos sa kabila mga kabeli, magpapainit na tayo ng mantika para sa ating cordon bleu po. Yan sa cordon bleu mga kabeli. Start na tayo sa cordon bleu, medyo may katagalan yung fry yan. So kasi low fire. So 3 kilos. So 9 pieces na tayo nagawa natin mga kabeli. Sibuyas, bawang, so papapalay lang natin ng konti, tapos lalagay na natin tong bacon, mushroom, ham. Tapos kukuha ulit tayo ng konti, patatapix natin sa taas. So 1 kilo carbonara ang order sa atin mga kapatid. Okay na to mga kapatid. Okay, mag-ready na frying para sa ano natin. Okay mga kabeli, gagawa na tayo ng sauce ng carbonara natin. Yan, nestle cream. Yan, nasa tutorial na rin natin to, step by step. Andun po yan. Prepare muna tayo mga kabeli. So sa kabila mga kabeli, mag-i-start na si Chef Jepoy. Yes mga kabeli. Hoy, mag-fry ka, mainit na yung ano. Unahan muna natin. Okay, fresh milk mga kabeli. So, 2 chicken cubes. Black pepper ko, poging-poging Jepoy. Malungkot mga kabeli natin dahil wala eh. Tensya na kayo, hataw tayo. Masaya tayo mga kabeli. Masaya tayo mga kabeli. So mga kabeli, okay na to sauce natin. Pag lumamig to, sabi ko nga, pag lumamig to, lalapot po siya. So hintayin natin. So yun lang po yan. Ano po eh? Lighter. Ha? Lighter. Bukas sitter. Off mga kabeli. Okay mga kabeli, ano na tayo white sauce para sa roast beef. Cordon bleu mga kabeli. Ba't kulay white? Ha? Ba't kulay white? White sauce yan mga kabeli. Ilalagay natin dyan. Cordon bleu, kulay Yan po white. si Ate Ellen. Ate Ellen, thank you. Thank you po kay Ate Ellen Lee. Kuya Maraming Roy. salamat po. Kuya Roy, Musli. Ate Gemma, thank you po. Gusto ni Ate Gemma mo, sa ni Ate Ellen. TikTok ka daw, ulitin mo daw yung ginawa mo nakaraan. Nabakbak po yung kuko mo, sakit. Namaga. Okay mga kabeli, so ayan na. Maya bibiyahin na po kami. So ayan mga kabeli, start na tayo sa white sauce para sa ating roast beef. So butter.
Mushroom slice mga kabeli. So lalagay natin tong candles mga kabeli, isang can. Para ilagay mo ko dito tubig para masimot. Beli nestle cream isa. Fresh milk. Raisin ladle, mga kabeli. Tapos mayroon tayong dalawang beef cubes. So yung beef cubes na dalawa na yan, yan yung pampalasa natin mga kabeli. Black pepper powder. Tol po na yung mga kabitan. Tapos isang kutsara, pengen isang kutsara. Mga kabeli, magkakad tayo isang ang tawag? Isang latang tubig mga kabeli. Yan. Tapos lalaputan na natin ng konti mga kabeli. Pag kumulo na yung sauce mga kabeli, pwede na yung laputan. So, kailangan low 5 din po. Gawa ng madali masunog to, gawa ng gatas ko yan. So, ang papalapot natin is cornstarch. Mga kabeli, cornstarch mga kabeli. Hintayin natin gumulo para lumapot. Para yung ano nang maluto yung cornstarch kung tawagin, sabihin nga nila. Medyo namamaos tayo gawa ng malamig na sa Pilipinas. Yan. Kutsara ulit. Nalaglag. So, Jepoy, tikim. Hinama na? Ayos na mga kabeli. Sarap. Ayos, lagyan mo siya si Michael. Sarap mga kabeli. So, ayan nga pala. Si Michael, nag-day off po 2 days dahil 2 weeks kami sa Pampanga. Nag-day off siya ng 2 days ngayon. So, hindi natin makasama ng dalawang araw. Pinagpahinga natin. Okay. Okay na yung white sauce natin mga kabebe. Okay na? Okay na, Michael. Okay. Michael. Okay na okay. Michael. Hindi. Jepoy to, Jepoy. Okay mga kabebe, seafood mix na tayo mga kabebe. Seafood mix. So dati binablance natin, ngayon rekta tayo. Rekta. So ipon mga kabeli. So isot kalahating kilo. Isot kalahating kilong pusit. Mga kabeli, 2 kilong taong. So 5 kilos ang order sa atin. Yung sabi ko nga, hindi kasama ang gulay sa timbang natin. Pag umorder po kayo. Shrimp cubes to, ito yung dalawa. So mga kabeli, papupulayin ko lang to. Tapos, tuloy-tuloy na tayo. Okay na? So black pepper, naglalagay na tayo.
dito meron. So mga kabeli, okay na yung ating mixed seafoods. Sarap na ito, lalaki ng ipon mga kabeli. Ang ipon natin is 500 per kilo. Dalawang shrimp cubes mga kabeli. Lalagay tayong konting salt. Dagdag tayo ng black pepper. Lagay na natin to. Anong tawag dito, cameraman? Carrots. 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 Baguio beans mga kabili. Tinatawalan ka ni Jam. Depoy. Inipit niya, carrots daw. Carrots daw. Beli. May brown sugar. Maglalagay na tayo. 1 tablespoon. Sa mga nagtatanong kung bakit puro sugar lalagay ko, kesa naman po gumamit tayo ng bacon. Yun po yung sagot doon. May mga comment po kasi na bakit daw puro may sugar ang linuluto natin. So yun po kasi balancer. Kesa sa gumamit tayo ng bacon, masukal po gamitin natin, mas okay. Putok mo mga cameraman. Carrots. Oh. Beli, lalagay na tayo ng oyster sauce. Onion, white onion mga Beli. Anong tawag dito? Red bell. Ayan, red bell pepper. Tol, mix mo yung ano, cornstarch. Yun na, si Grace. Shout out, Grace. Oh. Oh. Galit. Lumalaban na. Hello. Ano daw, gusto mo daw bumili ng tangke, 1.5 may laman na daw. Hindi ko na. Ayoko ng tangke. Mamaya, galing sa kapitbahay ni Grace yun eh. Sa misis ni Jeff ay kausap. Hindi. Baka laman yan. Baka laman yan tangke yan. Parang. So yan mga kabeli, so gagamitan natin siya ng cornstarch para lumapot po yung sabaw natin, sarsa. Maglalagay tayo ng cornstarch mga kabeli. Nakawin muna natin ng konti. Tol, yung isang kutsara tol. Sarap ng seafoods mga kabeli oh. Pag bagong luto, okay to. Kaya lang, pag na... Hindi naman sa sinisirahan ko, luto ko to eh. Sinasabi ko lang ito to, pag lumamig, natural, mag-iiba yung texture ng gulay, kaya seafoods. So masarap to, bagong luto talaga. Cameraman, tikman mo. Ano na yung camera? Ikaw naman tumigil ngayon. Ano yung carrots mo? Tingnan mo yung carrot. Sarap mga kabeli. Isa pa. Joke lang. Sarap. Ayun o, sa mga nagtatanong, nandito tayo sa bahay sa Bulacan. Yan, thank you. So okay na yung ating mixed seafoods. Okay na yung lasa. Ay, Okay na. so mga kabeli, joke natin si cameraman, okay na daw. So yan, sweet chili sauce mga kabeli. Yun ang kulang. Sabi ni cameraman, okay na eh. Kulang yung sa cup mga kabeli. Inaprobahan ng cameraman natin. Mali. Nag-iisa ka Sa tatlong sweet chili sauce, sweet chili sauce. Sumunod pa. Isa pa daw eh. Kulang na yun. Yan yung pang-isa. Yan mga kabeli, kulang pa ng sweet chili sauce. So i-mix natin. So bagay, masarap na yan mga kabeli. Kaya lang, mas masarap to kung nandun yung sweet chili sauce. Konting pampalapot pa mga kabeli. Yan, shoutout nga pala kay Ate Weng sa kay Ate Jaja.
Kuya Dreps Manlutak, Ate Jo, Kuya Aris. Yan, thank you. Jefferson Reyes. Yan, kay Sunflower, hello po. Hello po, Sunflower. Hello po. Yan, sa San Pedro Bukid. San Pedro Bukid, hello po. San Pedro Bukid ba? Nakalimutan ko. Okay na, sa mga kabeli, okay na yung sweet chili sauce natin. So, patitikman natin uli kay John Paul. So, ginyok-jok natin siya kanina. Pero bumigay siya. So, bumigay. Okay na daw. Sarap, lalo sumarap ngayon. Oh, lalagyan natin laman, John Paul, para matuwa ka. Carrots. Carrots. Yan, carrots. Carrots. Thank you po. Patayo ka. Thank you, Kabeli. Okay na? Okay mga kabeli. So, tapos na lahat. So, okay na tayo. Partong blue. 950. Nagliligpit na kami, sasakay gamit. Sabay sa deliver, takbo tayo karayat. So yan mga kabeli, tapos na tayo magluto. Ito na pa yung mga finished product natin. So ito yung roast beef, 3 kilos. Tapos yung white sauce na ginawa natin. Cordon bleu, 3 kilos mga kabeli. So namali ako ng banggit kanina, nasa 2, 4, 5, 9 10, 19 piraso, 19 pieces po yan. Tapos yung 5 kilos na mixed seafoods, 1 kilong carbonara mga kabeli. So mga kabeli, ito nagkakahalagang 8,000 po itong lahat na set na to. Yan, tapos na yun, humingi lang kami ng extra pang gasolina pag may mga gantong setup kami. Okay mga kabeli, samahan nyo kami sa deliver. So packaging na tayo, foil, kuha ka, kaya yung clean wrap, yung galing kay Kuya Roy. Yan, shoutout Kuya Roy Mosne, ginagamit na namin ng Team Kabeli yung mga padala mong party tray, yung food tray, saka yung clean wrap. Nandito sa gilid ng kusina, tol. Okay, game na tayo mga Kabeli. Lobly na doon, Koy. Angat mo lang. Kasi ka dito. Apalit na na, Billy. Pero salamat sa clean wrap. Napakaganda. Saka yung mga party tray, napakaganda. Jepoy. Ano, okay na kaya? Okay na po, Kabeli. Let's get it on. Yan. So okay na yung pagkain natin, tol. Baka mabilad, tol, ah. Sarado mo na lang yung bintana. Yan. Ngayon dalawa, tuwalya, magsiswimming ka. Opo, sinisan. Okay mga Bele, biyahe na tayo. So hintay lang natin si John Paul. Sarado niyo yung pinto. Hello. So yung tambayan mga Bele, yun nandun. Okay, let's go. Mga Bele, palabas na tayo. Yan, so yun ang Portillo. Tulay ng Baliwag saka ano mga Kabeli, yung Bustos, yan ang nagdudugtong. Kabeli, nakakatawa yung lagayan nila ng mga resibo, may sticker ng Kabeli. Hello, ay, morning po. Sa Apalit.
So mga Belly viewers, ayan, Tay, hello po. Nakablog. Ha? San Pedro, ka-barrio kita. Ayan. Anong pangalan po? Gilbert. Si Gilbert, Gilbert po. Ayan, thank you po. Opo. Ayan, shout out kay Gilbert from San Pedro, Bustos, Bulacan. Yan, ka-barrio natin. Kabeli nakatuwa may sticker sila ng Kabeli. So, sasay pag nagpapagasolina tayo, nag-iwan tayo ng mga sticker natin. Okay? Baliwag area tayo. So, papunta na tayo ng Apalit. Samahan nyo kami. Okay mga Kabeli, nakita namin ni Sir Aaron ba? Aaron, yun, nakita na kami. So, sinusundan natin siya hanggang Apalit. Ayos. Ayos mga Kabeli. Yan, Japon. Ayos mga kabeli. Paus, mga Kabeli. Sigita mo ng camera yung dalawa sa likod. Shoutout nyo si Michael. Shoutout Michael. Ayos mga kabeli. Ayan o, Barangay Suliban, Baliwag, Bulacan. So ito mga Kabeli, shortcut to, palabas ng Apalit. So isang beses na nakadaan dito, pumikap kami ng mga silya for catering. Diyan ang pagawaan ng mga silyang bakal. Hindi panig ang tawagin. Mga Kabeli, malapit-lapit na tayo. Haba na naman ang vlog natin mga Kabeli. Palengke, luto, deliver. At least kahit pa paano, kumikita tayo. Nakakuha natin yung pangano natin. Tignan mo, Paul, baka malaglag tayo sa sapa. Malayo mga kabeli. Malawot. Malawot. Kaya mga Kabeli, nandito na tayo. So, Bukid. Delivery sa gitna ng bukid. Yan. Palengke day plus delivery ng bukid. Palengke. Delivery sa gitna ng bukid. Yahoo! Pasok tayo para maniobra natin. Okay mga Kabeli, nandito na tayo. So ayan, delivery. Ang gagandang lalaki ng mga taga-deliver ko. Kay Kending, saan po? Bawatapod. Kending boy. Bawatapod. Nandito, dito tol. Dito. Ayan mga Kabeli. So shoutout po kay yan, Lawrence Medina from Denmark, USA. Yan. Baka binawasan mo yan. Di po mga kabeli. Okay, tanggal tsinelas. Yan. Open. Sesame. Tao po. Good quality ba? Sabagay, bagong luto lang ito mga Kabeli. Kaya mainit-init pa yan, sigurado ako. Kuya Roy Musning, ayan, gamit ko na yung mga food tray natin. Morning po. Kaya pasok, like a Suarez. Yun o. Suarez? Yun o. Bentong. Morning po. Morning. Ma'am, kay Ma'am Florence. Ayan, thank you. Bahay niyo to o bahay niyo po? Niya. Pa-shout out daw. Sino pa? Si Florence. Ayan, Florence Medina. Oo. Ayan, Ma'am ba, sir? Ma'am. Ay, eto. Hello po. Good morning po. Shoutout po sa inyo. 4:30 ng umaga. Opo. Ayan, ma'am, nandito na kami. Ayan. So, thank you. Ayun, Thank you. December 4 ulit. opo, ma'am, yun, December 4. Naka-schedule na po tayo kay Mrs. Oo.
Okay, salamat po. Ayan po yung mga Team Kabeli natin. Ayan. Hello po. Okay. Ma'am, nanay niyo po kaya? Kapatid ko. Kapatid niyo po. Anong name niyo po? Ana. Yan si Ma'am Ana. Yan kapatid ni Ma'am Florence. Florence pa? Oo. Yan, from Denmark. Yan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa amin yung napiling order. Okay, thank you, thank you. Thank you. Okay, let's go, team. Tara na po. Okay. Thank you po. Thank you po sa Salamat. food. Ba't ang hina? Salamat po. Salamat. Walang energy. Salamat, mga kabili. Salamat po talaga, mga kabili. Okay mga kabeli, Ma'am Florence, maraming salamat. Shoutout sa inyo ng pamilya mo, napakabait. Yan salamat sa tip ng Team Kabeli. Thank you, thank you. Ingat ang lahat. God bless.